magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan uh, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa itlog uh, may mga nagtatanong po kasi kung bakit daw maliit daw po yung itlog ng kanilang manok eto po yung mga dahilan na yung sasabihin ko po sa inyo sa mga baguhan po uh, kapag po unang itlog pa lang po ng manok natin wag po nating expect na malaki po kagad yung itlog. Uh, talagang maliit lang po talaga yung itlog ng manok at saka kung mapapansin nyo sa itlog, sa shell po nung ano ay may makikita po kayong stain ng dugo kapag yung bagong ano pa lang yung manok ayan po kung minsan yung parang hirap hirap pang yung manok ayan pero kapag uh, sa pag tumagal-tagal po pag mga nakailang itlog na po siya, yun, mapapansin nyo, lumalaki na po yung itlog niya. Sa ko minsan uh, nasa pagpapakain din po yun. Minsan nga sinasabi nila bakit hindi raw po nangingitlog yung manok nila, ilang araw bago mangitlog? Minsan po kasi pag nagugutom yung manok, ayun na uh, kaya minsan uh, lumalampas po yung pagitlog po niya dahil sa gutom. Kumbaga parang hindi po uh, nagpo-form yung itlog niya sa loob dahil po nagugutom yung manok. Ayan. Kaya minsan po, minsan po naman, kaya maliit din po yung itlog dahil nasa lahi po talaga ng manok. Minsan kasi kapag lalo na po yung native, talaga po yung itlog ng manok kapag native po ay talagang maliit. Maliit lang po yung itlog ng manok dahil nga maliit lang yung katawan ng native at uh, kitang kita naman po na hindi hindi naman talaga siya mangingitlog ng malaki. Hindi katulad po ng mga hybrid na manok, ayan. Sa umpisa po maliit lang ang itlog niyan pero pag ano na po ay palaki na po ng palaki yung itlog ng ating mga alagang manok. Ngayon po yung tinatanong naman daw tinata tinatanong naman ng iba na kung patulis daw po yung ano halimbawa ganito po patulis po yung itlog ay lalaki raw po ay wala pong katotohanan yon hindi pa po natin ano yan wala pang nakaka-discover yan ng machine na malalaman kung lalaki o babae sa pamamagitan pa lang po ng itlog hindi ko alam kung may nag nag may invention na pong ganon pero wala pa po akong uh, alam na ganong uh, technique ang alam ko po through ano uh, bench sexing pag napisa na po, doon po malalaman kung lalaki o babae. Ayan. Kaya, yun po. Yun po yung mga uh, maano po natin sa ating mga kababayan na nagtatanong. At saka meron din po pala yung mga nagsasabi po na uh, 17 days pa lang daw po ay napisa na po yung itlog nila sa incubator. Ayun po ay Totoo naman po yun, uh, 17 days. Pero, yun po kasing lugar na pinaglagyan nila nung itlog, nung hindi pa uh, linalagay sa incubator, ay nasa mainit na lugar po yun. Kaya po, uh, nag-start na po yung parang, uh, parang nasa incubator na rin po yung manok kapag gano'n eh, ay yung itlog, kako pala. Kaya, In, uh, nagtataka yung iba kung bakit 17 days pa lang. Pero kung yun po yung itlog na yon ay inilagay po kaagad sa rep, Ayun po ay sabay-sabay talagang mapipisa. Ayun po yung uh, technique po ng iba kung bakit sabay-sabay pong napipisa yung mga itlog nila, walang nauuna, walang nahuhuli. Kumbaga kung, uh, kung 20 days, 20 days, 21 days, 21 days. Kasi po yun nga po ah uh, nilalagay po muna nila sa malamig na lugar halimbawa sa loob po ng rep pwede po kasi ilagay yan tas balutan mo lang ng tissue yan kaya wag na po nating ipagtaka kung may sinasabi po yung iba na napisa po ng 17 days hindi po katakataka yon dahil nga po uh, gaya nga po nung ano dahil mainit po yung panahon natin syempre kapag nilagay mo lang sa isang lugar na hindi naman po malamig nag-uumpisa na po yung ano nun yung incubation period po nung yung nag-incubate na po yung ano, yung itlog natin. Kahit po sabihin natin hindi pa nailalagay sa incubator, ay nag-start na po yun dahil nga mainit po yung panahon. Nagpo-form na po yung ano sa loob ng itlog. Ayun po. Kaya hindi po nakakapagtaka na uh, ang itlog ay uh, mapisa ng 17 days. Pero, ang katotohanan po ay talagang ang itlog ah uh, lalo na sa mga naglilimlim na manok, ay nag-start po yan na mapisa ng 18, 18 days to 21 days. Kasi yung, una, yung 18 days na napisa, yun po yung naunang itlog ng manok. Hindi po pwedeng mapisa yung panghuling, panghuling itlog ng manok na 18 days. Hindi po ganun yun. Kung ano yung unang napisa, yun po yung uh, mapipisa ng ah uh, 18 days. Kaya ganun po yung nangyayari. Kaya 18 to 21 days. Kaya para sa akin, pag lumampas na po ng 21 days ay parang uh, hindi na po ano yon Hindi na po normal sa uh, baga hindi ko lang po alam kasi may mga nagsasabi may mga 21, 25 days ganyan. Pero sa aking experience po hanggang 21 days lang po talaga. Parang para sa akin po yung mapipisa po ng uh, uh above 21 days ay hindi na po. Ano yung uh, CCU. Kumbaga baka mahinang klase na po yon ng CCU. Ayan. Ayan lang po ang ano kung may katanungan pa po kayo o ano mag-comment lang po kayo sa baba at uh, pag-usapan po natin yon. At uh, maraming maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na pagsubaybay po dito sa aking channel at magandang araw po sa inyong lahat.